Subukan natin. Forward. Hindi mo pwede makagana. Pwede. Kahit malakalahati. Hindi ako makabalik. Bakit? Ano ba technique? Hindi ko nga alam. Basta. Oy, teka. Tapos? Anong gagawin? Tapos yung yuko. Pang-vlog yan, Tapos? pang-vlog. Tapos nakaangat to. Tapos? Kaya nyo na. Kaya. Ewan ko lang. Baka. Subukan natin. Para mag ano. Kailangan umupo. Tapos? Tapos, diretso lang ang kamay. Madali lang. Oo, madali lang yan. Diretso lang ang kamay. Tapos? Nakaposisyon sa top-class. Tapos? Yung ulo. Nakatango. Tapos? Bye-bye.